18591. Just in case na may makita what aside sa violation sa R18591, incidental search na lang siya, Dodor, ha? Salamat kayo. Hindi ka makapag nino, hindi mo magkakapag sa mga bata. At ito pa mag-mental nga, magkuha nyo na yung... Hindi mo na siya. Ano lang? Kita na lang tayo, bilimpihan siguro.